Inanunsyo naman ng liderato ng Senado na lumagda o mano ang 22 mga senador sa isang resolusyon na humihimok sa pamahalaan na pansamantalang suspindihin ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program o PTMP na dating kilala bilang PUV Modernization Program. Napakalaman na kabilang sa mga nag-akda ng Senate Resolution No. 1096 ay sina Senate President Francis Escudero, Majority Leader Francis Dolentino, Minority Leader Coco Pimentel, uh, Pro-Temporary Jingo Estrada at Senator Nancy Binay, Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Batao de la Rusa, ganun din si Lauren Legarda, Amy Marcos, Robin Hood Padilla, Grace Poe, Bong Revilla, Joel Villanueva. Sincha Villar, Mark Villar at maging si Mig Subiri. Ayon sa report, tanging si Senador Rizal Teberos lamang na hindi lumagda sa naturang resolusyon. Wala pa namang inilalabas na komento ang Senadora kung bakit hindi ito lumagda sa naturang resolusyon. Magungutan noong July 23 uh, sa Senate hearing ng Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senator Tulfo na pag-alaman hindi planado at minamadali umano ang modernization program. Napagalaman na sa paghahain ng uh, SR number no. 1096 minigyang diin ni Tulfo at ng kanyang mga kasamahan ang mga alalahanin ng mga apektadong driver, grupo, union at transport cooperatives partikular na sa mga usapin sa konsolidasyon nila sa mga kooperatiba. Ayon kay Tulfo, ang mga maliliit na stakeholders na ito, particular na ang mga driver na nanatiling unconsolidated, ang mawawala naman ng pangkabuhayan. Samantala, tahasin din sinabi ni Senador Anang uh, senador na sanhi ito ng kakulangan ng information drive sa panig ng gobyerno upang turuan ang mga apektadong partido. Gayon din umano ang pasanin sa pagpapagpopondo sa halaga ng mga modernong PUB kaug na ito iginiit ni Tulfo na dapat solusyonan at ayusin ng Department of Transportation ang mga alalahanin na ipinahayag umano ng mga apektadong stakeholders, lalo na mga drivers. Samantala para naman sa mga napilitan o nagboluntaryong mag-consolidate, malaya pa rin sila manong dumaan sa kanilang karaniwang ruta ah, habang nagpapatuloy umano ang pag-repaso. MH Balita ng Bansa Nako, may kasagutan dito ang uh, Magnificent 7 ano, ho, na nasa more or less 80% ng mga nasa transport sector. Ibinulgar po ni DOTR Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Andy Ortega na plano namang magkasa na, ng mga nag consolidate na jeepney operators at drivers ng mga serye ng protesta kapag sinuspinde ang pagpapatupad ng PUB Modernization Program. Maka may iipit dito ang pamahalaan. Anya, nagpahayag ng uh, magkahalong lungkot at galit ang Transportation Cooperative at Corporations sa panukalang Senate Resolution Number uh, as Resolution para pansamantalang suspindihin muna umano ang pagpapatupad ng PUVM. Ayon kay Ortega, pakiramdam ng mga tumalimang jeepney operators na mayorya sila at niyakap nilang programa ng pamahalaan dahil alam nilang wala itong atrasan at maraming oras at pera na ang kanilang ipinuhunaan sa programa dahil naniniwala sila sa programa ng gobyerno. na Napagalaman din na nasa 83% na ang mga POB operators mano ang nag-consolidate sa mga kooperatiba o korporasyon ng mapaso ang April 30 deadline para sa consolidation. Sa parte naman ng DOTR, sinabi ni Yusek na naghahanda na sila o mano ng sulat para malinaw at maihayag sa mga butihing senador ang tunay na estado ng POVMP.